So ang tawa ninyo. So kani siya nga spear gun kung palit ka sa uban, worth ni siya 4,000 to 5,000. Pero kung ari kani by Eric mo palit, kani siya naa na tanan, ready to use na gid siya. Pila ni? 3,000 pesos mga bros. 3,000 pesos lang. Unya kumuagi mo na ako. 3,500. Nagi ako. Pero ayun na lang muagi. Reason mo siya. Mga bro, mga kaspero na ako karon diri sa shop sa akong amigo nga si Eric. Hello mga bros. So karon nakapos ng shop mo yung gamit. So ha, mo din nindot na siya kagiti. Kuya naman yung agi oh, kasi nga na ni Lotus press, drill press. So muna yung gamit niya. Example sa iyahang gigama, hapit na mahuman, di ko na kasi gigama. Varnish lang. Clear tomo lang. So, yung tawa ninyo. So, kani siya nga spear gun, kung palit ka sa uban, worth siya 4,000 to 5,000. Pero kung ari kani by Eric mo palit, kani siya, naa na tanan, ready to use na gid siya. Sila ni? 3,000 pesos mga bros. 3,000 pesos lang. Kung kumuagi mo na ako, 3,500. Siyempre, nagigay ako. Pero ayun na lang, gusto mo siya. So ako lang ibutang sa description box ano yung number. Kaya para sa pwede ra mo dito sa contact niya kay kumuagi mo na ako. Mahal. So muna siya, nindot kayo pila ni kasi yan. 50 cm. No, 50 cm. So 50 to 60. 50 to 60 cm. So di mo magmahay ani. Aquagun. Ito yung sa kinsay order na eh. Limot sa pangalan natin mga Egg. So nakalimot yan sa pangal. So money yang shop. Dito ni siya gamit na po para welding. So dili gina yung gama lang ang maragi binuwangan gama sinukod gini mga kastero. So para ninyong bago pang magagama aga sugod pa mana ano naman yung bird ni by Eric niya mo na yung iro kasi nga si Miro si Digong. Si Digong Bantay sa kung mga gamit sa kabri ni yung shop di gini ka basta-basta dire kay kuan kanang ma-impas gyud sample na to. Sample niya sa katong sa tabay so makita sila Sample na to sa tong ano. dako na siya nga Taas nga pana no. taas nga pana. So mo siya ang dako nga pana. Need gini siya gi wood glue niya epoxy ko gyud. Wood glue o epoxy. So napon mga pins. Napag yung mga pins. Alak. So di siya basta-basta gagama. Pinarong gyud. Pila pa din nga dagko bay? 7,000 mga boss. 7,000. 10 to 125 cm, 7,000 pesos. May hangyo pag yun na. Again, 110 to 125 cm. 110 to 125 cm, only 7,000 pesos. Napag-inihangyo. Napag-inihangyo. So, ayaw gid mo. Ready to use na. Ready to use na. So, 7,000 na na. Kung kumagi mo na ako, 7,500. Kung gusto ko maka-income ko, kaya ako may ga-vlog. Di ba kayo tao? So, muna siya ang shop ni by Eric. So, nasa diri yung mga uban yung mga kuan sample sa katong mga tawag na ba? Yeah. Mga sa mga shop. Nagsuha kayo. At ay gini kayo. So, itong ni Agi, nagpa-repair ko niya. So, muna ako ang shop. Ni Agi sa ako ang katong crazy nga 25 cm. 75 cm. Problema ani niya kay okay man sa nindot man pero kadugayan mataya ba. So akong gihimo ning kuan ko niya ning hangyo ko niya 15 kabalo maayo kay nabawag naman hapit na mabali. So ningon tong mga kaspiro na to nga si Bay Eric. So
mo to nga gihimo niya, iyang gi-repair ko murag naingani nagporma ko. Ngani sa to kadaka. So ako ngani. So okay na kay to akong tanan, ready to fire na to balik. Oh, Mula ito. pasa po mga mulmol. So salamat kayo. So ayo kalimutan ninyo Aquagan. Kontraka lang ninyo si Bayan. Aquagan mga boss, PM Aquagan, lang. PM lang mo, PM. PM Pwede lang, sa PM. muagi nako. Nya kumagi mo na ko lagi na 500. Oh, unya. Kung gusto sa mo pa-tutorial na mo, mudawat sa mig tutorial Oh. pamana. Oh, tutorial taka lang yun. Oh, tutorial nasa bayad. Ito wala. Librera. So, dagan kayo salamat mga kaspero. Aquagan, ayan yung kalimti. 3,000 ang pang night dive, 3,000, yeah, 7,000 ang iyahang pang day dive. 110 to 125. Kasi sukod ani mong kan gani? 60 cm. Oh, 60 cm ang iyahang pang night dive. So, moto siya mga higala o mga kaspero, ayaw makalimot sa Aquagan. Puntakan niyo si Boss Eric. Oh, ya. Salamat kayo.